Ayan mga idol, welcome po sa Balboa Island. Ayan po mga bahay dito. Ayan. Tingnan nyo mga idol, di ba? Ayan mga speedboat, mga yate. Ayan. Napakaganda ng mga bahay. O, di ba? Ayan, for sale pa, mabili ito. O, dito tayo. Ayan, di ba? Ayan mga idol, ang daming namamasyal. Yun yung marina. Ayan. Ayan mga idol, oh. Yung mga dock. Ayan mga bulaklak, oh. What does it say?